Hi guys! Welcome to our channel, Sweets by Emman Rich Kid Edition. Pero before mo good i-start, i-hit mo lang good yung like and subscribe button ha, please. Ingredients, measurements, and procedure is in the description down below. Painitin mo good be ng 10 minutes sa 120 Celsius ang oven para equal ang good kung luto niya. Tapos i-grease mo lang good ng oil good yung pan na 8 by 3 inches yung sizes ha. Pwede mo good i-combine yung butter, cream cheese at gata sa isang bowl lang good. Tapos, pakihit na lang good yung butter and cream cheese mixture sa microwave. If wala'y microwave, pwede lang din ng double boil and bain-marie. Sa microwave, heat mo lang good ng 15 seconds until mag-soft lang good yung cream cheese niya. Dali na mag-good siya i-whisk pag ganyan ka-soft. Kana, soft na good ang cream cheese. Whisk lang good talaga until mag-soft yung consistency na good. Faster lang ng whisk until mag-mix din sila. So pagdali, then add mo lang good yung secret ingredients natin Jude. I-follow up natin good yung egg yolks. Mix lang until smooth. Tapos, set mo lang din aside kasi gamitin pa good natin sa later. Mag-drop ka lang good ng vinegar sa egg whites mo para mas okay good yung meringue. Then beat mo lang siya ng fast talaga. Follow upan mo ng sugar, yung ginagmay lang good ang butang para mas fine talaga yung meringue mo. After, ilagay mo lang dito yung flour mo sa egg yolk mixture mo, nagikutaw mo kaganina, and mix lang din sila to until mag-smooth din siya. Slowly lang yun i-incorporate ang meringue to the egg yolk mix para sa smooth yun ang mix ng Japanese cheesecake mo. Whisk lang yun ng hinay. Whisk lang. Mas maganda jud ugrani ng konti yung mix mo para dili mag-crack yung Japanese cheesecake mo pag maluto na siya. Itagak mo na ang mixture mo sa 8 by 3 inches na pan ha, please. Tapos, i-give mo siya ng tap 2 or 3 times ha. Magbutang ka lang good ng tubig ng konti lang together sa pag-bake mo sa Japanese cheesecake or so-called steamed bath. Tapos,
I-throw mo lang sa oven for 60 minutes. Oops! Bago mo siya i-remove, set lang yun ng 10 minutes maski walay fire ang oven para makapag-rest ang cake ug slowly, dili siya mag-shrink ang dako. Remove mo na sa oven. After mga 10 ka minutes jud or warm pa siya, i-shake mo lang yun yung sides para mas dali lang siya ma-remove sa pan. Ug tada! Mag-wiggle ka na jud. If dili gud siya mag-wiggle, i-wiggle mo lang jud yung self mo para mag-follow yung cheesecake.